Ito, okay na po yung LCD ni ma'am na. Anong unit to? A95. A95, okay na yung LCD. Thumbs up tayo ma'am. Yan, ikaw din. Tapos kahit ganun lang yan. Yan. Yan o, ganda mo pa naman dyan. Yan na lang appearance mo, kalahati. Ito sila ma'am, papagawa ng LCD A95 Oppo, palit LCD. Eh po, sinama po ng customer natin. Peace naman dyan. Try natin, baka try pa ibang technician. Sarmag Popogara, free-tempered. Visit Pokeo. Lagi kang naghihinala, sabi ko hindi na tama, kung pala ikaw yung may ginagawa. Kala mo hindi ko malalaman, ang sikreto lalabas pagkatagalan. Kaso mali yung kinukwento mo at nalaman ko na. Kasi kinakalat mo na ako yung nagpo. Tama ba yan? Eh kaso lang ngayon malalaman na yung totoo. Patay ka dyan, gusto ko ka rin naman. Di ka lang nahuli, pero bakit sa'kin mo lahat isinisisi? Madami